Banal, kamusta ka naman na? Oh, di ba? Ito, dinagits mo na lang ako. Magbag pa tayo. Kamusta ka na? Kamusta? Okay naman, finally. Kamusta yung feeling? Masarap. Lahat ng mga pinag-pray ko, nangyari, answered prayers. So, ang sarap sa feeling na, ano ba, yung wala ka nang iniisip, wala ka nang iniisip. Baka. Yung mga baka. Gabi-gabi na, lagi kasi sana, ganito, ayun yung question, lagi ko may tanong. So, ngayon, parang pinaka-the best na Christmas gift that I received. I gusto ko yun. Best Christmas gift ever. Okay. Do you have any plans? I mean, after mong mag-Japan for twice, no? Dalawang taon. Isang taon ka ba doon? Same year, 2 times. Oo. 3 3 months. Do you have any plans after mo sa Japan? Wala, dito na. Family first, then kayo. Mga friends na dito. So, wala ka mo na plano ulit na mag-abroad? Walang Ano Pero kung may opportunidad, why not? ano yung, kasi syempre hindi rin, 2 beses sa isang taon na nakapag-Japan siya. Baka, actually, isa yun sa mga dream country ko, Japan. Yes. Ano yung meron sa Japan na wala sa Pilipinas? I mean, huwag mo tignan yung ano muna, yung mga taong nandoon. Tignan mo muna kung ano yung meron yung Japan, yung bansa, yung Japan na wala sa Pilipinas. Iba-iba talaga. Sabi ko parang iba kasi napaka, ano mo tawag dito, paano ko ba explain? Very organized. Okay. Oo, isa na dun, napakalinis. Correct. Napakalinis sa Japan. Yung food, pero syempre Pinoy kasi tayo eh. Naminis talaga natin. Iba yung nila. Pero kung food talaga ang pinag-uusapan, Japan talaga. Masarap yun. Masarap talaga. So, Nasanay ka rin kumain ng mga hilaw. kasi pati pag chopstick, doon lang ako natuto pag chopstick. Actually, pag chopstick, pag inaaraw-araw mo talaga siya, matutunan mo na yun. Masasanay. Masasanay ka na. So, yung mga hilaw, yung mga like sushi, ang sarap pang kainin ng hilaw. Kaya, Actually, ano mo, parang, kapag nanonood ako ng mga videos mo na nandun ka, hindi ka man palaging gumagala. Masaya ka naman. Masaya ka naman. Diba? Nararamdaman ko yung, oo, ibang bansa. Hindi naman, hindi lahat na pagbibigyan ng pagkakataon na makapunta ka din. Napapanood ko yung mga videos mo, nakikita ko namang masaya ka. Kung sakaling pupunta ka babalik ka ulit ng Japan, sino sa mga family members ang gusto mo? family members. Siyempre mga parents. Yung dalawa. Ano yung gusto mo ipa-experience sa kanila? Yung ganda ng Japan. At tama ba, how beautiful. Gusto mo yung maipakita talaga kung Yung ganda ng Japan. Diba? Okay. Pinaka-memorable na nangyari sa Japan? Pinaka-memorable. Na nangyari sa Japan? O yung experience mo sa Japan? Marami kasi ito na lang. Favorite Yung mga mo? napuntahan ko ng mga tourist spot, yun talaga pinaka-memorable. Oo, yung mga tower, Oo, yung yung mga pataas. Sky Tower, Tokyo Tower, ano ka ba, Disneyland, Yeah. siya, ito ko ng birthday, yun. Sa Japan, kasi di ba meron silang meron silang mga nakagawian o nakasanayan gawin. Ano yung traditional na ginagawa nila nung nabibitbit po rito sa Philippines? Yung yung pagka-behave, ano ba yung tawag? Yung example ba, pag sa inuman, dapat yung pala, O hindi, huwag na yung sobrang galaw-gaw. Magaslaw. Kasi tayo dito, di ba? Sayat pa. Pero ngayon kasi parang aliwaran niya. Yung pagka-behave, yung pag-inuman, behave. Tapos, pag mag-inuman, huwag masyadong kumain. Kasi nga, kaya tayo sinusuka. Tapos, ano ba, yung sa dapat tipid sa food, I mean kung ano lang yung pagkain dyan, dapat talagang ubusin, huwag yung magtira, dapat pati yung tubig, dapat ano yung sa baso mo, dapat ubusin mo yan.
Sila papa talaga sila po. Oo, ganun sila ka... Hindi lang sa bahay nila ano to ha, mamaya nila pati sa Oo, labas. pati sa labas, dapat kung may pagkain, ubusin mo talaga, huwag ka magtira kasi parang pangit sa kanila yun. Kabastusan. Tapos yung tubig na magpaso, kapag ubusin mo yan, masasayang pag may natutunan. Yun yung ang dami ko natutunan. No wonder. Bakit lumaki ka din? Siguro kasi, alam, may Di ba, ang sarap ng natira pa. pagkain? Hindi, kasi ako mahilig din ako sa mga ganun, yung mga medyo ilaw, yung mga kilawin, yung mga niluto dahil lang sa sausawan. Oo. Lalo na nung malapit ako umuwi, mga isang buwan na lang, eh, pilit kami ni Mama Mary, steak, kasi ko, malapit ako umuwi. Kaya, ganun talaga ako. Hindi ko naman tipan ko sa Sa Tamban na Manila. Tamban at diba? Tamban at saka Gigi. Ano ba ba yung iba dyan? Yung mga natin mga inunoon na. Okay, like na yun, di ba galunggong? May mga niluluto ka rin doon ng mga Filipino food na nasa Ay, hindi ko nagluluto, kasi nagluluto sila, Mama Mary talaga. Okay. Pero, So, ito naman hindi araw-araw talaga. Mostly sa labas. Pero pag sila Mama Mary nagluluto at si Papa, Pinoy food talaga. So hindi ka na makakapag-diet kasi may miss mo yung Pinoy food. Hindi, kain ka pa rin ang kain. Ganun yun. Sa ngayon, meron tayong audio sa harapan. Sa ngayon, alam ko masaya ka na kasi na naman yung Pasko mo. Napakaraming mong pinagdaanan, napakarami mong sinacrifice. Dami mag. Alam ko na napakaraming burdens na nasa dibdib mo at ngayon, sabi mo nga may shock okay ka na, masaya ka na rin kahit paano. Ano yung mga natutunan sa'yo? Ang dami. Ang dami. Sobrang dami ko natutunan. Alam mo, pinapasuggest ko talaga lahat. Kasi hindi ko na kaya. And then, pero kailangan natin lumaban. Of course, with prayers, at si Lord na talaga Nakikita ko nga yun yung mga post mo. Isa lang talaga yung pinahawakan ko, Lord ko na talaga. Sa bahay kasi ni Mama Mary may altar. Pagpasok ko pala sa pintuan, may altar. Every morning, doon ako nag-pray, nag-Lord, at gano'n. Sinasabi ko lang kung ano yung mga, yan, Lord, yung pala kami ko. Lalo na nung umuwi na ako, Lord, sana lalo na kay Mama Sita, sana okay na kami. Answered prayer. So, ang dami ko natutunan, ang dami kong natutunan talaga, Mami. Siyempre, kalay kong bumawi sa family ko. Alam mo, kalay, bigyan ko Especially sila ng the time. oras, Correct. Talaga time. Lalo sa mga magulang ko, kasi hindi natin alam, di ba? Kalay kong bumawi ng, inisip ko nga dapat pag Sunday, sila yung kayo. Ang dami kong gustong gawin, ang dami kong natutunan, yung sa pagpahalagahan ng mga taong mahal ka, tapos ang tawag dito, huwag mo talagang sayangin yung Binibigay ng mga opportunity. mga opportunity kasi bihira lang yun. Maraming nangyari dito sa Hinaguan na Farm. So, nakakapanood ko naman ng mga nangyayari dito. Ano sa mga yun, ano yung mga na-miss mo? Yung sana kasama ko yun, sana nandiyan ako. Yung Sa mga, bandingan yun talaga. Nimiss ko yung bandingan na kasama kayo. Yun ang naman talaga, di ba, yung sa Manila pa tayo, pagising pala ng umaga, may asaran na, luto. asaran na, Hantsawan. pabaydag mula na, diba, nakakamiss na ganyan. Lalo pag kumpleto tayo, ganun. Sobra. Ay, nako. Ako, I can say, na-miss ko si Bakang. Na-miss ko si Bakang. Si Bakang mga unang year natin together. No. Anyway, it's your decision. Kung ano man yung mga nagawa mo na yun. Hindi ko po to tinatopic para pag-usapan yung kasi nga. It's just, gusto ko lang din na malaman ninyo na bawat isa sa atin nagkakamali. And natututo tayo. Sa bawat Part talaga yun ng pagkakamali. story. Natututo tayo. And I'm hoping na some of you na mga nakakapanood dito na hindi pa huli ang lahat. Kung gusto nyo makabawi or kung gusto nyo mag-sorry, hindi masama. Hindi masamang mag-sorry, hindi masamang umama sa kung ano yung pagkukulang o pagkakamali mo. Hindi lang sa mga taong mahalaga sa'yo at nagpapahalaga sa'yo, kundi para sa sarili mo rin na sorry kasi pati yung sarili mo,
nasaktan mo na hindi mo nalalaman. Kasi dahil sa mga ginawa mo, nagkaroon ka ng mga decision na ikaw mismo, naramdaman mo yung sakit. Kasi nawala yung nasa paligid mo. Hindi sila nawala dahil umalis sila. Kundi kinailangan mong lumayo. Diba? Kasi may nagawa ka eh. Diba? And ang importante kasi dito, you're back. Nakabalik na. Diba? Yun ang importante rin, nakabalik. Maraming nakakamiss I know for sure. At alam mo yan, maraming nakakamiss na nakasama tayo ulit, mabuo ulit. Yes, because isa ka sa mga unang natulungan ni Brenda sa grupo natin when it comes to vlogging. No? And alam ko naman din kung gano'n kalaki naman yun na i-share mo tulong din sa kanya. Message mo para sa family mo. Kahit wag na para sa kanya, sa family mo. Gusto ko lang marinig yung perception. Kasi, di ba, alam mo naman, si Bakang kasi, nag-message din sa akin kung nawala si Mama. And I really appreciate it. Kasi halos magkasunod rin din kasi sila ng birthday ni Mama. Magkasunod talaga. 31 si Mama, si Bakang is 1. Gusto ko lang malaman, ano bang thoughts mo to your family? Sa ngayon, to your family. Sa family ko, alam mo, Ma'am Shi, yung sumabog yung mga balita. Siguro month of January, February. Lagi po iniisip ko yung mga panahon na nangyari yun ba, na yung family ko nagdaman, sobra yung nagtinanikulang ko sa kanila. Tapos iniisip ko, nakakapanghinayang, alam mo yung, ba't ba natin ginagawa yun? Yung kulang ng oras ko sa kanila, tapos yung oras ko na mapunta sa ibang bagay, alam mo na, so, nanghinayang ako, parang nasaktan yung puso ko ng iba na ako sa kanila yun, parang nai-guilty ako, family ko talaga, parang naawa ko sa magulang ko, sa mama, mga kapatid ko, dahil damay ko sila sa iba. So, ngayon siguro, sinasabi ko pala sa sarili na kailangan kong gumawin. Nagawa ko ito lahat because of them. Yung hindi pa ako vlogger, hindi pa nakilala, kami kasi pangarap ko pa talaga noon na yung pangarap ko parang sa kanila. O sila talaga yung dahilan, oo, nangarap ako na magkabahay, nangarap ako na magkasarili ng grupo, it's because of them. So, nangyari yun. So, lumuwas na tayo ng landas, nalis na tayo ng landas. So, sobrang guilty ako, sobrang naawa ako sa mga magulang ko, sa mama ko, naawa. Kasi nung panahon niya, nakikita ko talaga yung mukha niya na, ngayon, pinasabi ko, nagalit ko na bumabo sa kanila, yung oras ko. Yun. Mahal ko sila lagi nilang sila talaga yung dahilan kung bakit hindi ko malapit talaga. At least yan. Diba? Yun naman talaga pinaka-importante yun. Inamin mo yung pagkakamali mo, you say sorry, and now you're back. I feel ko, Ma'am Shi, lahat mga nangyari ko may purpose, may dahilan. May natutunan ka ba? Ikaw ba na-realize mo kung ano yung purpose sa'yo? Siguro yung purpose, it's because feeling ko kasi noon parang nagbago talaga. Sabi natin lumaki ang tuloy. So siguro sabi ni Lord, parang nakalimutan ko siya. Amin talaga nakalimutan ko si Lord. Family ko nakalimutan ko rin kasi wala na yung oras ko. Wala sa kanila, wala sa inyo, iba na. So, okay, yun nga, may purpose talaga. So, parang bumalik ka sa dati. And I think, gusto ko rin mag-thank you kay Lord. Kasi ikaw ginamit ng instrument for this group, para dito sa grupo na to. Kasi siguro alam niya na ikaw kakayanin. Kakayanin mo makalagpas, kakayanin mo makatawid, kakayanin mo makabalik.
Kasi baka kung iba yung tennis nila, baka hindi kaya. No? Kasi importante lang naman is, you're back. Diba? Alam, Pero nung pinagdaanan ko pa yeah. Alam naman ng ating mga viewers yan na paano nila nasaksihan nila yan. And maraming nag-judge. And in fairness to you ha, maraming nang husga, maraming nang ano, pero okay, ganun lang siya. Hindi ko na napapatulan. Please, alam mo may pataka mo. Higit sa kung saan pa man. Masaya kasi you're back. At nandito ka natin sila nag-iay. di ba? So, ang galing ni Lord. May process. Oo. May kailangan makita rin namin kung bakit nangyari sa'yo. Para kami, sinampulan ko na isang grupo nyo, nakalabit ko na, so baka yung iba sa inyo nakakalimot. Yun hintayin kalabitin ko rin kayo kasi nakita nyo naman kung paano. Alam mo yun, tayo kasi titingin nun kung paano magiging perception natin sa mga nangyayari dun sa ibang tao, especially dun sa malalapit sa atin. It's either kapamilya mo or kaibigan mo. Titignan mo yun Gaya nga ng sabi mo, ang dami mong realization, ang dami mong natutunan. Kasi nga nakalimot. So yun lang. Again, sana, alam ko naman hindi ka naman nakalimot. Kasi nakakarating naman sa amin din yung kagustuhan mo na maayos kay ni Brenda and ni Mama Sita. Kaya, I know, hindi ka rin naman talaga nakalimot. Pero Nag-gis ka lang. sa mamship na totoo lang, kung hindi masama na ba maranasan yung mga ganito na naranasan ko, hindi rin masama. Kasi pag napagdaanan mo to, ang daming mong realization sa buhay. So, ang dami mong makukuha na aral. So, hindi masama na minsan sa buhay kailangan natin pagdaanan yung nangyari sa akin na pero iba naman tayo. Pero pag madadapak ka, hindi masama yun. Maganda yun. Kung napagdaanan mo yun, makagtapag mo na. Feeling ko nga, kasi sabi nga nila, nung nawala kasi si Mama, yun yung pinakamasakit naman niya sa buhay ko. Sabi ko talaga, yun ang pinakamasakit na pagdadaanan ng puso ko, sa buhay ko. Kaya kung sakali may mga susunod na problema ang darating sa akin, feeling ko wala, magiging madali lang para sa akin. Okay. Mahirap pero may solusyon ka na. Parang alam mo na. Kaya ikaw for sure, alam mo na kung ano ba dapat o tulad niya, meron ka ng mga plans and you have your plans and meron ka ng yung focus na alam mo dapat ang gawin. Diba? I love it. Nako. Ang daming nakakamiss na bagay. Pero, sabi nga ni Bakang, okay lang din naman mismo at least sa susunod. Alam mo na, dapat mong pahalagahin yung mga bagay na meron kang at gamitin sa mas maayos at magandang paraan. Wala sa bagay na pa-interview tayo. Thank you so much, Bakang. We missed you so much. Thank you so much. Maraming salamat sa inyong lahat. And again, let's say welcome back, Bakang. It's DJ.